Nasungkit ng Camsur Express ang kanilang kauna-unahang kampeonato sa NBL Pilipinas. Yan ay matapos ang do-or-die game ng Koponan kontra sa Tikas Kapampangan nitong Sabado, March 28 sa kanilang home court sa Pampanga. Ragais, still with the ball, can for the championship, too strong, Ragais, throws it up, it's over, it's over, it's over, for the first time, Camsur, an NBL champion. The Express have won it on the road. Dikit ang laban mula sa first quarter hanggang sa tumunog ang game clock at natalo ng Camsur Express ang Tika sa score na 84-82. Finals MVP o Most Valuable Player si Verman Magpantay. Samantala nagpaabot naman ng pagbati at suporta si Camsur Governor Elroy Villafuerte sa koponan ng Camsur Express. Congratulations dahil naghirap, nagpursige, nanalo. Ilang taon na natin yan pero nakamtan rin this year. Congratulations. Mabuhay po ang Camsur Express, mga coaches, mga players, mga nagdasal, supporters. Maraming salamat.